Noong taong 1930, may malaking kaguluhan ang nangyari sa Watsonville, California, sa United States. May mga binubugbog na mga kalalakihan sa kalsada at kinakaladkad sa kanilang tirahan. Sino kaya ang mga taong ito at bakit napakahalaga nito sa ating kasaysayan? Pero bago tayo magpatuloy sa ating kwentuhan, kung ngayon ka palang napasyal sa ating channel, ay mag-subscribe ka na para lagi kang updated sa iba't ibang klaseng mga kwento at kaalaman. It's me, Tito Chow, makinig at mamangha. Noong gabi ng January 19, 1930, nagsimula ang isang matinding riot sa isang dance hall sa Watsonville, California. Noong pumasok ang daang-daang mga puting Amerikano sa isang club kung saan sumasayaw at nagsasaya ang mga manggagawang Pilipino sa lugar. Ang dance hall kasi na yon ay nagsisilbing tambayan ng mga Pilipino pagkatapos ng maghapong gawaing pagsasaka sa California. Kumbaga ang dance hall ang pampaalis nila ng kanilang mga pagod. May mga nag-iinuman, naglalaro ng bilyar sa nasabing dance hall at may mga nagkakantahan din sa loob. Hangga sa noong gabing yon ay nagulat ang mga Pinoy noong may pumasok na mga puting kalalakihan at pinilit na mga puting lalaki na ito na hilahin palabas ang mga puting babae sa lugar na kasama sa kasiyahan ng mga Pinoy. Dahil sa tensyon ay nagkaroon ng kaguluhan sa lugar pero agad din namang naawat ng mga kapulisan. Pero hindi dito natapos ang away ng Pinoy at mga puti dahil noong sumunod na araw ay sinugod na mga 300 hanggang 500 mga puting kalalakihan ang mga lugar kung saan nagtatrabaho ang mga Pilipino sa Watsonville, California at mga kalapit na lugar o lungsod o bayan tulad ng Stockton, Salinas, San Francisco at iba pang lugar ng California. Kinaladkad nila ang mga manggagawang Pilipino o mga manong sa mga labor camp kung saan nakatira ang mga Pinoy. At habang kinakaladkad ang mga manong sa kalsada ay sinusuntok, tinatadyakan at minumura ng mga puti ang ating mga kababayan. Marami sa mga kababayan natin ang halos mamatay dahil sa pagpapahirap na ginawa ng mga puti sa kanila na parang mga aso. At marami sa mga maliliit na mga negosyo na pag-aari ng mga Pinoy sa California ay sinira rin ng mga puti, sinunog at pinaulanan ng mga bala. Pero bago pa man nangyari ang mga ito sa Watsonville ay may mga nauna na rin palang pambubugbog sa ating mga kababayan. Samantala, kung babalikan kasi natin ang istorya kung paano napadpad sa US ang mga kababayan natin na mga manong, ito yung mga tao na inalok ng US na magtrabaho sa kanilang bansa kapalit di umano ng sapat na sahod at magandang buhay. Dahil noong matapos ang Philippine-American War ay nakaranas ng krisis ang Pilipinas at marami ang nawalan ng mapagkakakitaan. Kaya nagpaabot ng tulong ang US upang maging mga manggagawa sa kanilang bansa. Kaya ang iba ay hindi na nagdalawang isip na sumama dahil alam nila na mayaman na bansa ang Estados Unidos at alam nila na magkakaroon sila ng magandang buhay sa Amerika. Karamihan sa mga ito ay mga Ilocano na mula sa Ilocos at ang iba ay mula naman sa Kabisayaan. At ang malaking bilang ng mga pumayag na magtatrabaho ay mga binata o walang mga asawa. Taong 1906 noong dumating sa US ang mga Pilipino para magtrabaho, dinala sila sa iba't ibang West Coast ng United States, gaya na lamang ng Hawaii kung saan ay magtatrabaho sila sa isang sugar plantation at pinyahan. Sa Alaska sa isang cannery, ilang mga magsasaka na taniman ng mga celery, lettuce, kamatis, asparagus at iba pang trabaho na may kinalaman sa agrikultura. At dito sa United States ay tinawag silang mga manong. Sa amin kasing mga Ilocano, ang salitang manong ay nangangahulugan ng kuya. Pero kung sa pangkalahatang meaning ng salitang ito, ang ibig sabihin nito ay nakatatandang lalaki. Manong kapag lalaki, manang naman kapag babae.
Dahil masipag ang mga manong at sanay sa trabaho at sa matinding sikat ng araw, ay natuwa sa kanila ang mga may-ari ng farm sa California. Pero sa kabila ng kasipagan ng ating mga manong, ay nadismaya sila noong hindi nasunod ang pinagkasunduan na malaking sahod sa kanila na ipinangako ng may-ari ng plantasyon at mga farm. Sa halip ay binabayaran lamang sila sa maliit na halaga at nakatira lamang sa isang labor camp. Sa madaling sabi ay nalinlang sila ng mga nag-recruit sa kanila. Pero dahil andun na sila at kailangan din ng pera para sa sarili at sa pamilya, ay wala silang nagawa kundi umiling na lamang ng kanilang mga ulo at magpatuloy na lamang sa kanilang mga trabaho. Nung dumating kasi ang mga manong sa US, ang bansang ito pala ay nakakaranas ng Great Depression na tinatawag, na kung saan ay humihina ang ekonomiya ng Amerika. At sinamantala rin ng mga negosyante sa US ang pagkakataon na pagbabayad ng murang pasahod sa mga people of color o yung mga hindi puti o ibang lahi na nagtatrabaho dito. Dahil alam nila na hindi na rin makakapagreklamo pa ang mga dayuhan tulad ng mga Pilipino. Pero hindi doon natapos ang paghihirap ng ating mga manong sa United States. Ang hindi kasi nila alam na may malaking diskriminasyon na nangyayari sa US noong panahon na yon. Sa madaling sabi ay nilalait, kinukutya at inaabuso ng mga puting Amerikano ang ibang lahi at isa na nga rito ang mga manong o Pilipino. Dito ay naranasan ng mga kababayan natin na batuhin, tirahin ng rubber bands at laitin ng mga puti sa US habang naglalakad ang mga ito sa kalsada. Dito ay naranasan din ng mga manong na ito na hindi makapasok sa ibang establishment dahil hindi pinapayagan ang mga Pinoy sa lugar dahil mga alipin ang tingin ng ibang mga puti sa mga Pinoy. Ang tingin kasi ng mga puti dati sa mga manong ay mga bastos, kriminal, salot at manghahalay daw ng mga tao. At pinaparatangan nila ang mga Pinoy na mang-aagaw umano ng mga trabaho na dapat ay sa kanila at hindi nararapat daw ang mga manong o Pinoy sa Amerika. May mga pagkakataon pa nga na nagbabanta ang mga puti sa mga may-ari ng farm o plantasyon na susunugin ang mga farm kapag hindi pinaalis ang mga Pinoy na nagtatrabaho sa California. Sa kabilang banda, kahit ganon ang nararanasan ng ating mga manong na nagtatrabaho sa California, ay nagagawa pa rin ng mga manong na magsaya at sumayaw tuwing gabi sa isang dance hall at alisin ang pagod kapalit ng kasiyahan. Kaya madalas ang mga puting babae na nakatira lamang sa paligid ng dance hall ay kanila ring naisasayaw at lihim na nakakarelasyon noong mga panahong yun dahil ipinagbabawal noon ang makipagrelasyon ang mga puti sa ibang mga lahi. Maporma ang mga kababayan nating mga manong noong panahon na yun na parang hindi nagsasaka. Sabi nga nila para daw mga pabo ang mga manong natin sa US. Dahil kapag umalis ito at nanamit ng magandang mga kasuotan, ay talagang magkakagusto ang mga babae. Dahil sa nakikita ng mga puting lalaki ang kanilang mga kababayang babae na kasama ng mga manong o mga Pinoy, ay dito na nga nagalit lalo at nagugat ang makasaysayang Watsonville Riot sa California. Nakakaawa ang sinapit ng mga Pinoy sa California kung saan ay kinakaladkad nila at sinusuntok ang mga manong na halos mawalan na ng buhay ang mga ito sa sobrang hirap na dinanas sa kamay ng mga puti. Ang masama nito ay may ilang opisyal ng California ang sinuportahan pa ang pambubugbog na ginawa ng mga puti sa mga manong at tila hinihikayat pa lalo ang mga puti na manggulo at palayasin ang mga manong sa California. May ilang kaganapan din na nagpapaulan ng bala sa mga tahanan at maliliit na mga negosyo ng mga Pinoy sa California. At dahil dito ay isang kababayan natin ang binawian ng buhay matapos na matamaan ng bala sa dibdib na nagngangalang Fermin Tobera, na nooy 22 gulang lamang at nagtatago kasama ang 11 pang mga Pilipino sa loob ng kanilang tahanan. Ang Watsonville Riot ay nagtagal mula January 19, 1930
hanggang January 23. At sa mga araw na yon ay ang mga araw na hinding-hindi makakalimutan ng mga manong at mga Pinoy sa Amerika noong panahon na yon. Pagkatapos ng nasabing riot, pagpapahirap at pambubugbog sa mga manong ay may dinakip na 7 mga puting Amerikano na kasama sa nasabing riot. Napakaliit na bilang sa tinatayang 500 na mga puti na sumugod sa ating mga manong. Ngunit ang 7 na ito ay pinakawalan din makalipas lamang ang ilang linggo. Taong 2011 ay doon lamang opisyal na kinilala ng pamahalaan ng California ang madugong riot at pagpapahirap sa mga manong noong 1930. Formal na humingi ng tawad ang California sa mga Pilipino, lalong-lalo na sa mga manong na nadamay sa nasabing kaguluhan. Kung iisipin natin ang mga manong na mga ito ay isa sa mga naging dahilan kung bakit natatamasa ng California ngayon ang mataas na ekonomiya. Dahil ito sa mga people of color, kasama na ang mataas na bilang ng mga Pilipino sa buong California, ay nakilala ito bilang isa sa mga lugar sa buong mundo na mayaman pagdating sa usapang agrikultura. Napakalaki ng sakripisyo at pag-aalay ng pawis at dugo ng ating mga kababayang manong noon na siya nagsisilbing pinakaugat ng mga Pilipino sa Estados Unidos. Ang nakakalungkot lamang ay ilang mga tao lamang ang nakakaalam ng kanilang mga ginawang kabayanihan. Kayo, ano ang opinion nyo sa nangyaring pambubugbog sa ating mga kababayan? Hindi ba tama naman ako na dapat itinuturo din ang kanilang naiambag sa ating kasaysayan? Magkomento lamang po kayo sa ating comment section, mga kaibigan. So paano? Uwian na naman. Babayu!